Hindi pa yan. Ay, may nagbibidyo pala. Diyan ko ate pa siya, bantayan. Kuya Mika, tatawag ka? Akala ko na gagawin mo? Binabati ko po yung mga taga Cebu dyan. Eh, Dito na po ako sa Wawawin. Ako din po, yung mga taga Bacolod. Papanoorin ko, i-clip ko yan mamaya. Uy, sa YouTube pa naman yun. Oo, muna sa YouTube na. yun na. Anong pangalan ni ate? Magano ako magko-commentator? Mi, anong pangalan mi? Maika nun? Maika? Maika. Si Maika. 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 Malinaw naman ang cellphone. Uy, ang ganda ng cellphone niya. Na ate Judith kanina. Ang takot na. Anong mo yan? iPhone. Hindi ko na ito siya. iPhone na bago. Tingnan mo. Oh. Ang ganda ko. Ganun. Ganun. Isang liwanag ba? Ang luwang niya to. 15, 17. Hindi ko alam eh. Kaya nabilak pa sa kito ko. Bayaran mo lang. Bayaran mo. Claro. Dahil nang nento kailangan ka ng cash. Ngayon kailangan ko ng cash. Wala ko sa buhay, no? Bay, minention mo ba ako? Sa lahat ng story ko. Bagay kayo dyan, Bray. Puro. May mga nag-comment, bagay kayo sabi. Ay, Sino yung masunod? gusto na comment. Sino yun? Alam mo yung Kayla, tsaka yung Jepo, yung magjowa. Yung nayasama ko mag-asawa pumunta doon na ng may baby, nung gumagawa tayo ng ano, sila. Oo. Bagay kayo, Texan. Ayoko sa ano, ayoko sa dahil. Ayoko rin sa ano, eggplant. Sa tuyo. Ayoko ng eggplant. So disgusting. Gusto mo tahong? Yes! Yung ano, yung sabaw. Gusto ko ng ano, yung tahong na ano, may fry, bake. Ito yung sabaw. Ang ganda binik. Ang ganda ni Pisa, no? Perfect. Asawa ko yan, babe. Ha? Layo. Ginagaya sila mga ano, 63. Ay, oras na kayo mag-ano, iuwi. Ano, nakamagkano lang tayo, 150 lang. Sulit na sulit din. Sa top sila kami kumain. Ang layo. Sa Angeles. Ang sarap ng matcha dun, babe. Sa kapihan. Saan? Gusto ko din sa sarap. Hindi sa Central. Di kami doon, di kami sa Central. Matugla ako sa bahay ni Misa. Sabay niya ako. Gusto ko ng ano, babe, bago kasi pinamanisang baboy. Na malambot na may taba. Eh? Mag-asawa na ako para paglulutuan ng Tama yan. Tapos sa Yun mo si Jan, sisil lang ng sinsang ng store. Kasi di Hindi ko nag-reply. Nakakainis Bowo siya. lang talaga. Ano yun? Ha? 21. Buti na lang kami. Ha? Ayoko nga Ano daw? ng Ano daw? Hindi, inaaya namin mag-ano. Hindi kasi ang bilis mag-switch ng mga ano eh. Bilis mag-switch ng mga topic natin eh. Beo, ang pangit ko naman dito. Nung picture mo maayos, walang iya ka talaga. O hindi kaya maayos yung picture mo sa akin. Yung ayos-ayos. Oh, Ay, Oo. bagay. ano mo? Oh, kamukha mo si ano. Upin-ipin. Nagpaliwanag siya, nagpapaliwanag siya. Walang ingay natin dito. Alam mo yung video namin dito yung naglalaro kami? Chismisan yung tatlo ni ate, ano, ang naririnig. Ito,
pag ikaw tapos sa sila yung chismis mo naririnig. Kailan? Yung may chismis sa kaibigan pag may kumalakad na ito nga daw chismis ang ulit kayo. Aba ko nag-edit sa ano. Taray! Ito yung... Hala! Tutuklawin ka na. Ikikira daw. Tinitiran naman kita nga. Yun. Sige kaya, dito din na tama. Oh, mukhang ano, unicorn. Ano, panalo? Shout out to our 1,000 viewers, guys. Share, share, share. Tagal mo eh. Nasanay kasi tapos nasanay tayo mag-rally-rally. Ano ka? Nakayain kita lagi pa doon. Doon kay Kapon na Hindi, tsaka ako pag may kasama ko doon, nakapag-singles ko. Kasi na yung court eh, mga bandang 9 kasi wala naman sa akin. Kung hindi Friday, no? Friday kasi naling maano. yun na kasi pala rin yung kapatid na naglaro mo. Bakit? Nakatulog ba naman nakatulog? Ano pa lang ano mo? Ano pa lang ano mo? Anong level mo sa country? Ang gala, ang goto. Ano sa ito tumatawa ito? Patay yan. Ililimot tayo naman. Ha? Make my fish climb. Ikaw na naman, Ben. Ano ba ito? Ano gusto yung bayad mo? Parang tinulog tayo. Ba't may nanonood ba dito? Project. I'm sorry. Ikaw na naman kuya, Jake. Sila na po. Tumututo ka na. Ikaw na po. Sila na po. Kailan ko bang sabi ng nasa ang gagamitin natin dapat tayo dapat tayo
yan. Grabe yan, Justin. Tapos na yan? Opo. Tapos ito. Ang D3. Micah Ian.